Diyos. Kaya inaanyayahan namin kayo na makinig at manood sa programang Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Makakasama natin si Reverend Michael Dunin at Brother Ryan Ravanzo. Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos, tuwing Sabado alas 4 ng hapon at Linggo alas 5 ng hapon. Dito lamang sa DWCM Action Radio Pangasinan, 1161 kHz AM band at live via Facebook. Hatid sa inyo ng International Cooperating Ministries in partnership with Good Shepherds Welfare Association of the Philippines. Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Sa'y tanggapin ang tanging alay ko nawaan. Aksyon Radyo Hataw! Humahataw ng mga issue at expose, lahat na may malalaking kinalaman sa kapakanan ng ating mga maongmayan. Tinatalakay sa Aksyon Radyo! Aksyon Radyo Hataw! Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong program host. Magandang mga Pilipinas, Max, umaga mga kaaksyan na imbag na bigat. Kada kayo kami, Masantos, Ma'am Burigas, Kabos, Saris, Gaming. Good morning to all. Araw ngayon ng sa Friday. Ayan. Maaraw ngayon, ha? Pero syempre, hindi ibig sabihin na maaraw, habagat na. Ay, hindi ho mga kaibigan, ha? Kaya mga pag-ulan pa ho tayong mararanasan po. Habagat break lang po ito mga kaibigan dahil very very sad, babalik po ito ngayong weekend. Hello yung mga kaibigan, welcome po muli sa ating programa Aksyon Radyo Hataw. Yung paborito programa sa radyo bago mananghalian. Sa Aksyon Radyo Pangasinan, DWCM 1161 kHz sa inyong mga talapihitan. At ngayong araw po rito ng Biyernes, August 21, 2026, ito po ay Ninoy Aquino Day! Wow! I feel good! Oo, bakasyon ngayon, ha? Pero syempre, alam mo naman na tayo mga nasa public service po mga kaibigan, mga aksyon, walang bakasyon po sa atin, ha? Dahil ang bakasyon namin ay ang maglingkod. Wow! I feel good! Isa lang ang bisyo namin dito sa Aksyon Radio at yan ay wala kundi ang serbisyo. Wow! Ayan, ha? Anyway, mga kaibigan, ha? Welcome back po muli. Ako yung kasama niyo po ulit, Aksyon Igam Sala Pasyon sa ating Master Control, Aksyon Conrad Alvarez. Alright, para sa inyong mga opinion, kulong reaction, mag-text lang at tumawag sa ating sa number 0922-852-1161. I repeat, that's 0922-852-1161. At kung kayo naman po ay online mga kaibigan na yan, comment lang ho kayo. No? Hello kay Ramel Cuadra na nakatutok ho sa ating ngayon online via Facebook Live Stream o YouTube Live. Good morning po sa inyo. Abay, sana'y nasa maayos po kayong kalagayan ngayong araw ho na ito ng Biyernes. Ha? Okay, dumako tayo ngayon sa mga balita ho natin mga kaibigan, mga kaaksyon. Alam niyo po ba na ang Department of Education ay magkakasaho mga kaaksyon neto hong tinatawag natin na activity, ha? Etong activity ho na ito mga kaibigan, nationwide school drill para po sa mga active attack incidents po mga kaaksyon ho natin. Ayan, huwag naman sana mangyari, ano? Pero pinaghahandaan na yan, paghahandaan na ho yan ng DepEd, ano? Batay pa sa memorandum ho ng DepEd, bawat regional office po ng DepEd, so halimbawa DepEd Ilocos Region, ano? Ay inatasan hong pumili ng para lang magsisilbing pangunahing lugar ng pagsasanay. Samantala, inaasahan naman po magsasagawa rin ng sarili safety drill ang lahat ng paaralan kahit sa ibang petsa. Ayon sa DepEd, dapat daw unahin sa pagsasanay ang kaligtasan at psychological well-being ng mga mag-aaral, guro at non-teaching personnel. Dapat din ang mga simulation activity ay angkop sa edad ng mga kalahok at nakatuon sa preparedness, protective actions, coordinated response at post-incident recovery. Kasabay ho nito ay pinag-utos din ng DepEd ang pagpapagana sa mga School Disaster Risk Reduction Management o SDRRMs sa bawat paaralan bilang bahagi ng paghahanda sa posibleng active attack incidents po mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Kaya yan po mga kaibigan, magre-ready na ho sila for the following days mga ka-action.
Wag naman sanang mangyari, pero kung sakasakaling mangyari ho, mga kaibigan, mga ka-aksyon, ayan na ho, medyo kwan na, at least kahit papaano, maka-ready na ho itong mga to sa mangyayari po, mga kaibigan, mga ka-aksyon ho natin. We are hoping, na maging effective po itong instruction po na ito ng Department of Education, itong mga drills po na ito, mga kaibigan, mga ka-aksyon natin, nang sa gayon po ay makinabang po, hindi lang yung mga estudyante, kundi yung buong mga paaralan as a whole, kung hindi naman tayo, umaasa naman tayo, mga kaibigan, na sana hindi na po mangyari itong mga bagay-bagay ho na ito. Sana hindi na ho mangyari. Sana po ay wag nang magkaroon pa ho ng panibagong active attacks sa mga paaralan, Pero mga kaibigan, times are hard Hindi po natin alam po, mga kaibigan, mga ka-action po natin itong panahon po natin ngayon. Napakarami po mga ganyang nangyayari ho, mga kaibigan, mga ka-action po natin. This is Vice Ganda. Kaya nakakalungkot po dyan, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Ganyan po, di ba? Eto ho, mga kaibigan, mga ka-aksyon, kakapasok lamang po ng balitang ito, mga ka-aksyon, sa mga di po nakakaalam, Alam nyo ho ba dyan po sa may Cebu, mga kaibigan, mga ka-aksyon, kahapon, August 20, alam mo, kung hindi po naging, kung hindi naging maagap ito mga otoridad, mga ka-aksyon, baka may sumunod na nangyari doon sa may Zamboanga, Eto ho, mga ka-aksyon, nagsagawa po ng routine safety measure ang mga otoridad sa loob po ng isang paaralan na na-recover po nila, mga kaibigan, ng isang baril sa bag ng isang 14 anyos na estudyante sa Lutod National High School sa barangay Lutod, Pinamungahanan, Cebu. Ang naturang baril ay nadiskubre bandang 3:50 ng hapon nang ang teacher ay magsagawa ng surprise inspection ng mga school bags ng mga estudyante bilang bahagi ng precautionary safety measure po nila, mga kaibigan. At doon nga ho sa ginawang inspection, natagpuan nga ho itong baril na ito. Isang caliber .357 Smith & Wesson Magnum revolver po, mga kaibigan, mga ka-aksyon natin. Ay pambira, pagkalakas-lakas, Alam mo yung baril ni FPJ doon sa Muslim 357 Action Conrad? Diba? Magnum 357 yon. Ayan. Yan yung baril na yon. Malakas na baril, Oo, ngayon naman, mga kaibigan, natagpuan po yan doon sa may bag nitong estudyante ho na ito, mga kaibigan, mga ka-aksyon. Ngayon ito, lumalabas po, mga kaibigan, sa investigasyon ng mga pulis na mag-follow up po sila na itong baril ho na ito ay maaaring pagmay-ari ng lolo na itong kabataan po na ito na itinatago ni lolo sa cabinet ng kanilang tahanan sa Purok Santol, Barangay Lutod. Sabi ng minor, mga kaibigan, umamin po siya, kinuha daw niya yung baril sa cabinet at idinala iyon sa school noong August 20, nung araw din na yun. Mabuti na lamang, nagkaroon ng inspection po, mga kaibigan, yung mga magulang ho na minor de edad ay kasalukuyang nagtatrabaho sa labas po na naturang bayan, habang ang bata naman po ay nasa pangalaga ho ng kanyang mga lolo't lola. Katapos po niyan, mga kaibigan, na-turn over po ang bata sa MSWDO habang inaantay ang pagdating ng kanyang mga magulang o ng kanyang mga ka-action ho natin. Congratulations sa dating hepe ng Dagupan City PNP, ngayon ay Provincial Director na ho ng Cebu Police Provincial Office, si Police Colonel Abubakar Mangilin. Ayan. Alam mo yan, si Police Colonel Abubakar Mangilin, di ba? Dati naghepe sa Dagupan yan. Ngayon, Provincial Director na ho siya, mga kaibigan, niyang Cebu Police Provincial Office, Congratulations po, Police Colonel Abubakar Mangilin Jr., At ayan na ho, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Buti na lang, nagkaroon po ng routine inspection po, mga kaibigan, mga ka-action. Abay, kung hindi po, mga ka-action, baka kung ano nangyari ho riyan, Baka may imagine mo, doon niya mismo kinuha. Ito yung tinamang baril na to, action ko na. Tinan mo, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Diba? Ayan yung baril ni FPJ, di ba? Yung nilagyan niya ng eskopeta pa, di ba? Sa bandang dulo, yung kalaban niya si yung di ba? Ayan, akalain yung baril po yan, mga kaibigan, mga ka-action, grabe ho, mga ka-action po natin ay pambihira. Imagine mo na lang kung hindi nagkaroon ng routine inspection po, mga kaibigan, mga ka-action. Tapos nagkataon, may kalaban siya doon sa lugar ho na yon. May nakakalaban siya, may naka-enkwentro siya doon o nakaalitan po. Siyempre, alam mo naman yan, Action Conrad, bata yan, di ba? May mga dahil bata yan, alam mong gagawin yan, mapusok ang mga damdamin ng mga bata. Siyempre, alangan to may paltog. Sige! Panto, di ba? Ayan po, mga kaibigan, mga ka-action. Buti na lamang ho, at nakuha po yan na routine inspection po yan agad ng mga otoridad po ngayong araw. Good morning po sa mga authorities po natin. Maraming salamat po, for keeping our areas safe, mga kaibigan.
Ito, good day, Magsunigam. Aakyat kami ng Baguio sana. Pwede po ba kaming dumaan ng Baguio o umakyat ng Baguio? Yes po, pwede naman po. Walang problema po riyan. Kung kayo po dadaan ho ng Baguio, pupunta ng Baguio mga kaibigan, mga kaksyon, mag Marcos Highway po kayo. Wag Kenan muna, no? Dahil lang Kenan, medyo prone po yan ngayon sa mga mga landslides ho mga kaibigan, ano? So, ang Baguio Itogon Road, bawal din po yan ngayon mga kaibigan, mga kaksyon po natin. Yung mag-Marcos Highway na lang po kayo mga kaibigan, mga ka-action po natin, okay? Yan po ang ating latest po na information po riyan, okay? Sige, ingat po kayo sa biyahe nyo. Huwag niyong kalimutan magdala kayo ng kiniing. Bumili kayo ng itag, ayan ha? At yung kiniing, smoke meat po mga kaibigan natin. Tapos ihalo nyo yan sa mga ulam ninyo like balatong, ayan, action kontra daw, o black beans. Ay, pagkasarap-sarap po ha, mga kaparswa, kapag nilagyan mo ng kiniing o ng itag, ha? Kung makakuha ka ng itag, siguro maganda kung ilang taon na yung itag na yan, ha? Wow! Alam mo yung may yung katak niya, napakatigas na ng katak niya, ha? Yan yung mga classic po ng mga itag po mga kaibigan, mga ka-action ho natin, ha? Anyway po mga kaibigan, yan po yung ating latest update po riyan, ha? Ingat-ingat po kayo dyan mga ka-action po natin. Samantala naman, sa mga iba pang mga balita ho natin, ito may mga text message po muna tayo rito. May tanong dito, mga kaibigan, mga ka-aksyon. Sabi rito, good evening sa'yo, Action Ikab. Tanong ko lang po, possible pa ho ba yung Nansangaan Road po ngayon sa Kalasyaw? Dadan po si Kapitan ng Malasiki, TY po. Oy, sorry po, hindi pa ho pwede dyan, ano? Kung light vehicle ka, hindi ho pwede, ano? Pero may mga, kanina, may mga kaibigan ako na nanggaling po riyan sa lugar ho na yan. Sila po ay nagpunta po dyan, nadaan po dyan, mga ka-aksyon. Wala naman hong kaso po yan, pero mataas kasi yung sakyan ho nila kahit light vehicle yon, no? So, ngayon po mga ka-aksyon, kung kayo po ay nakamotor lang naman kayo, ha? At mababa pa yung motor ho ninyo, naka-tie concept kayo, naka-indo concept pa kayo, ha? Tagilid na ho kayo riyan mga ka-aksyon ho natin. Magguka na lang ho kayo, mabuti pa ibang ruta na lang kayo, or magparik kayo ng sakyan, or pagpaliban nyo ho muna. Okay, samantala naman mga kaibigan, mga ka-action, sa rin tuloy-tuloy po mga talakayan, balitaan po natin. Text lang kayo, 0922-852-1161. Ayan po yung sa number ho natin, mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Ano? Dito naman po sa ating mga balita ho, mga kaibigan, mga ka-action, congratulations pala dyan sa may bayan po ng Manawag. Etong pamunuan po ng Manawag ngayon sa puhunan ni Mayor Doc Ming Rosario ay nakatakda na nilang i-open po yung kanilang Super RHU by the end of the year po, mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Before the end of the year po pala. So, ibig sabihin yan, mga kaibigan, kaysa pumunta pa kayo ng Urdaneta ho, mga kaibigan, o ibang syudad para magpagamot, mas magiging practical na ho sa mga residente na sa Manawag na lang kayo kumuha ng health service po ninyo, ano? Basta siguraduhin natin na yung mga tao riyan hindi po masungit, ha? Alam mo, kanina rito, Action Conrad, may nagpuntang concerned citizen dito kayo nasa office, ano? Hindi ko nababanggitin kung saan po ito, no? Itong lugar ho na ito, no? Pero yung ilang mga workers po natin sa barangay po, no? Sige, sabihin ko na, Kaping, ayan, Kaping, Ma'am Amping, good morning po, ma'am. Baka hindi po kayo aware, no? Pero may mga nakarating po sa amin, may mga nagsumbong ho sa amin na hindi raw, siguro tarusable na rin natin kasi syempre araw-araw stress ang inahandle nila, Action Conrad, di ba? Medyo maingungot lara ko, no, Action Conrad. Oo. So, medyo nasaktan siguro yung concerned citizen natin, nagpunta rito, no? I understand naman kasi, alam mo, Action Conrad, mag-handle ka ng mga evacuees, di ba? Kung minsan, di naman lahat, ano? Pero kung minsan may ibang mga evacuees, magugulo talaga, Action Conrad, di ba? May mga evacuees na well-behaved talaga, and we value that one. Gustong-gusto ho namin na ganoon talaga, no? Sana ganoon po lahat, ano? Pero kung minsan talaga, Action Conrad, may mga evacuees na kwan talaga, ha? Alam mo yung umaastang parang sa kanila yung lugar. Di ba? Ngayon, itong ilang mga barangay health workers daw at ilang mga workers po dyan sa may barangay na nag-handle po dito sa mga to, very maingungot daw sila po, mga kaibigan, mga ka-aksyon. Ayun ang sumbong po sa atin dito. Pero sabi ko naman, madam talot sa inyo mutla kasi syempre, pigaran agaw mutlaran aka-duty, di ba? Actually, adalak mat iraratan, balot ta say siste, oo nanda kini, di ba? Oo nanda kayo, lapod ta trabaho data, nyaman lingkor para si kayo, di ba? Kaya na paminsan, agyumutla kin, natalosan nyo matlaga kita natatang mira, waya kin, natalosan nyo matlaga kita natatang mira, waya na maminsan, wala rin pang kanaw-nawa mo't, ya no iner, at mairap pa.
na may irap yan maong. Magmalo mo't iran maingungot, stress mo't laran mo. Siyempre, puyat mo't laratan aksyon kontra, di ba? Mantatalusan tila agagi. Mag-iintindihan na lang po tayo. Yan po, Kaping, ano? Pero maganda siguro, Kaping, kung nakatutok ka ngayon, baka pwede natin, masahiin natin ng konti. Tapik-tapikin na ng konti yung mga health workers natin, yung mga workers natin na iba dyan, mga ka-action natin, mga volunteers natin, no? Remind natin na maximum tolerance pa rin ho sa mga ka-action ho natin, di ba? Siyempre, hindi lang sa part ng mga workers natin sa barangay, kundi pati na rin sa mga evacuees, no? Tandaan natin, mga ka-action, hindi porke nagbabayad tayo ng tax natin, eligible na tayo for special treatment. Hindi po ganun yun. Ang gusto kong sabihin, patas tayo, lahat tayo naapektuhan action kontra, di ba? Mayaman ka man, mahirap, bakwit ka man o hindi, worker ka man sa barangay o hindi, lahat tayo apektado mga ka-action ho natin. Mantatalusan tayo, no? Kung minsan baka, sige, maingungot iraramay taga-barangay natin, talusan timot la. Siyempre, agaw labiran wadtan, manjujuti mo't ira, di ba? Asikason da ko man niya kagawaan da, kagkaabungan da, di pamilya da, baro wadtan ira si kayo, di ba? Manliling ko rin na parang si kayo, di ba? Siyempre naman minsan, naawit naman may ingungot da. Ayan po mga ka-action ho natin, ano? Kaya mantatalusan tila bata. Alam niyo yan ang susi sa akin, sa magandang community, mantatalusan tayo, di ba? Mantatapulan tayo, agagit na natatang mira. No, mantatapulan tayo, no problem at sa ata, ano, okay? Kaya may mga kuminsan, yung mga sumbong sa atin, action kontra, dadaan naman sa diplomasya yung mga yan, Konting payo lang naman kuminsan yung mga yan, Siyempre, kahit tayo ay government kwan pa rin, siyempre, hindi excuse pa rin yung nai-stress ka, di ba? Siyempre, as part of the government, as a worker in the government, regular ka man o job order o hindi, no? Contractual ka man o hindi, maximum tolerance pa rin ho talagang kailangan pairalin po riyan. Pero lahat tayo, mag-adjust tayo mga ka-action, no? Mag-adjust po tayo mga ka-action po natin. Very kwan pa rin ho tayo, no? Maging tolerant po tayo. Maging yielding tayo mga ka-action sa mga kaibigan ho natin. That way, may unity, no? Maganda po yung community ho natin, ano? Okay, maraming salamat po sa nagdadulog sa atin dito. Naintindihan ko po, no? Naipaabot na rin ho natin yan. Alright, sa atin naman iba pang mga balita ho, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Sa atin pang ibang mga reports, si President Donald Trump, action kontra, may kwan na ho to, mga kaibigan, mga ka-action natin ngayon. Nag-utos ho siya, no? Na pabilisin yung mga yung mga project ho ng US regarding nga po dyan sa tinatawag ho natin, ano? Na mga rocket projects. Mukhang nagmamadali ang US na umakyat o lumabas ulit ng Earth Action Conrad, Nagmamadali yata ang US na magpasabog o magpalipad ng rocket papunta ho ng buwan. Ayan. O iba pa mga lugar po, Ayan, congratulations po sa inyong lahat, Yung mga ka-action ho natin dyan, no? I-boost nyo ang space launches, sabi ni Donald Trump, I would like you to boost the space launches, launch more rockets to the moon. Sabi niya, ganon. At etong si Donald Trump, talagang gusto niya, action kontra, America! Ganon talaga, America! Mangunang Amerika pagdating sa ganito mga uri ho ng bagay, Sige, tingnan natin kung ano maging resulta ho niyan mga ka-action, Hoy, kamusta pala yung mga nag-crypto trading dyan, mga kaibigan? Yung mga investor o yung mga nag-save ho sa crypto, nag-invest ng kanilang pondo, Pumaldo ba naman kayo, Makalahin mo action kontra, Ang cryptocurrency ngayon, umakyat na ng $70,000. Ang Bitcoin ngayon. Sumabog pakyat ang crypto, maaaring mag 80k pataas po yan mga kaibigan, mga ka-action po natin. Dahil etong adjustment na ginawa ko ng US Treasury ho mga kaibigan, mga ka-action po natin. Siyempre, marami hong bumili ng mga coins. Ayan, Sige, bili kayo ng bili. Ayan na po, mga kaibigan, mga ka-action po natin, Umakyat po yung presyo ho, mga kaibigan, neto hong tinatawag natin na cryptocurrency, lalo na ho itong Bitcoin. Congratulations po sa mga pumaldo ho ngayon. Mag-take profit na kayo, Huwag na kayo maging greedy, Kung kumita na kayo, kung naabot nyo na yung goal ho ninyo, mga kaibigan, take profit nyo na, mga kaibigan, mga ka-action, O yung mga gusto pa mag-invest sa matagal-tagal, may tagal-tagal pa ho yan, Pero ang akin lang kasi, mga kaibigan, pagka ito po ay medyo umakyat na ng sobra-sobra, alalay na lang ho tayo, Oras 10:53, commercial po muna tayo, mga kaibigan. Babalik tayo. Aksyon Radyo Hataw! Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na. Champion, tapat po sa inyo.
Aksyon! Radyo! Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% sa bacteria and virus tested. Bilib Iray Eksperto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayaso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Aksyon! Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos tax-free dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope kalakip ang rin man sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo.
Hala, nagkabuhol-buhol na. Ay, makapag-sound trip na nga lang muna. Kesa ma-stress lang ako sa traffic na to. Ganyan ang Pinoy. Ang Pilipino, mapagtimpi. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. This is Easy Hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Huga. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500-bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano kaepektibo ang SED Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap ng tulog ko, sir. Subukan nila at nang maranayan nila na ang SED Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SED Liniment Oil. Gawa ng SED Marketing. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunang Aksyon Radyo Hataw! Alright mga kaibigan, mga aksyon, alas 11 po ng umaga, nagbabalik po tayo sa ating programa Aksyon Radyo Hataw. Kasama niyo pa rin po mga kaibigan, Aksyon ay Kamsada Pasyon at sa ating Master Control nariyan po, Aksyon Corrado Alvarez. Shout out po sa mga tropa ho natin nakatutok po ngayon via YouTube live streaming kay Jan Manuel. Sir, mainit na po ba dyan sa Pangasinan? Yes po, maaraw ho rito ngayon, ano? Pero ayon nga po sa ating weather experts, mga meteorologists ho natin, ay inaasahan po na uulan pa rin. May ulan-ulan pa rin ho tayo, no? Pero dominant ang araw ngayon, mga ka-aksyon. Parang medyo makulimlim na sa labas, ano? Medyo mayumyum na ho ngayon, no? Kanina umaraw, sumilip ang araw, mga umaga, di ba? Pero ito magtatanghali, medyo makulimlim na ho, mga ka-aksyon ho natin. Pero ito po ayon po sa ating nakuhang report, mga ka-aksyon ho natin, dito po sa ating, teka lang mga ka-aksyon po natin dito po sa ating reports, inaasahan po na medyo magiging maganda pa rin yung panahon natin. Ganito ang panahon natin sa Friday at sa Saturday ho, mga ka-aksyon ho natin. Magkagayon pa man ay sa Sunday, Monday at Tuesday, magkakaroon na ulit ng pag-resume umano ng mga pag-ulan. Ayan. Kaya mga kaibigan ho natin dyan, kung may lakad kayo, schedule nyo na siguro ngayong Friday, Saturday. No? Dahil kung Sunday po mga kaibigan, mga ka-aksyon, baka wala na ho ulit pagkakataon, bubuhos na ulit yung mga dire-diretso yung ulan. Mas frequent na yung ulan ngayon compared noon sa mga nakaraang mga araw katulad ho ng sa ngayon. Wow, ito, balita ho natin mga kaibigan, Bato na itinago sa loob ng bato. Paano yun,
Nasabat ng Bureau of Customs at ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang tinatayang 43 kilos ng shabu na nagkakahalaga ng 292.4 million pesos mula sa shipment na idirect na lang talc stones sa Manila International Container Port. Ayon sa Bureau of Customs, itinago man ang mga droga sa fabric pouches na ginagawang kahawig ng mga bato upang maitago sa loob ng shipment mula sa bansang Afghanistan. Dalawang 20-foot container ang sumailalim sa 100% physical examination matapos na ma-flag sa profiling at monitoring ng mga high-risk shipment. Kinumpirma rin sa laboratory examination ng mga representative sample na methamphetamine hydrochloride o shabu ang nakuhang substance dito. Sinabi rin ng BOC na may pagkakahawig ang modus sa naon ng shipment mula Afghanistan na idineklarang marble at nasabat din sa Manila International Port nitong February 10. Umabot naman daw sa humigit kumulang 40 kilos ng illegal na droga na nagkakahalaga ng 272 million pesos ang nakuha sa naturang operasyon. Ayon kay Customs Commissioner Ariel Nepomuceno, nakatulong umano mas mahigpit na profiling at risk management upang matukoy ang paulit-ulit na pattern ng drug smuggling sa mga high-risk shipment. Patuloy namang naikipag-ugnayan ng Bureau of Customs sa PDEA at iba pang law enforcement agencies para sa investigasyon at posibleng pagsasampa ng kaso laban sa mga nasa likuran ng naturang uri ng shipment, mga ka-aksyon. Abay, grabe ho, mga kaibigan po natin. Imagine po ninyo, ginagamit pati ang delivery ho ng bato na yan. Diyan po sa may, kuwan po mga kaibigan, sa may pagde-deliver ho ng illegal drugs, pambihira. Samantala naman po sa iba pa mga balita pa rin ho natin, eto ho mga kaibigan, mga kaksyon, na sa ibang mga reports naman, dito po tayo sa may Kalumpit, Bulacan. Isang 17 anyos naman po ang nasawi matapos pong makuryente ng aksidenteng mahawakan ng live wire habang tumatawid sa binahang bahagi ng Kalumpit, Bulacan. Pambihira. Kinilalang biktima bilang si Ojo Rian Joy Martes na pauwi na sana umano nang mangyaring insidente sa Sitio Bagong Barrio, Barangay San Miguel. Ayon sa report ng Bulacan PD RRMO, tumatawid umano si Martinez sa pansamantalang tulay na gawa sa kahoy nang siya umano ay madulas at aksidenteng mahawakan ng basang electrical wire. Bahagi umano ng kawad ang nakalutang sa tubig baha. Agad siyang isinugod ng mga residente sa pinakamalapit na pagamutan, ngunit siya direkta lang dead on arrival. Ayon sa MDRRMO, nasa 3 hanggang 4 na talampakan pa umano o 3 to 4 feet ang lalim ng baha sa Barangay San Miguel. Matagal nang nakaranas sa matinding pagbaha ang Kalumpit kasunod ng sunod-sunod na pag-ulan nitong Agosto. Nauna na sinailalim ang Kalumpit sa state of calamity matapos bahain ng lahat ng 29 na barangay po nito. Naku, nakakalungkot mga kaibigan. Yung mga ka-action ho natin dyan, ako pakisuyo po mga kaibigan, tingnan po ninyo yan ng mabuti. Kung minsan kasi itong mga ilang electric companies po mga kaibigan, hindi po sinecheck yung mga yan, tinan mo, may nakasayad pala mga kaibigan, lalo napakababa ho pala, di ba? Ay pambihira. Samantala naman mga ka-action, sa iba pa mga balita ho natin sa ibang mga bahagi po ng lalawigan. Ito kakapasok lamang ng balita mga ka-action, kanina lamang po ito mga ka-action po natin. Patay na ng matagpuan ng isang 31 anyos na ina at 2 niyang anak, edad 9 at 4 anyos, sa loob ng sasakyan nakaparada sa isang liblib na bahagi ng Barangay Talaksan, San Rafael, Bulacan. Nagtungo sa lugar ang mga opisyal ng barangay matapos makatanggap ng tawag bandang alas 2 ng hapon at doon nadiskubre ang 3 biktima sa loob ng sasakyan. Base sa paunang investigasyon ng San Rafael Municipal Police Station, kinilala ang mga biktima ng residente ng Baliwag City. May nakita rin umano mga pinsala sa ulo ng 3 pero patuloy pang iniimbestigahan ng pulisya ang eksaktong sanhi ng kanilang pagkamatay. Nagsagawa na rin ang case conference ng San Rafael Police nitong nakaraan na habang kinukunan din ang impormasyon ng mga kamag-anak ng mga biktima. Bumalik naman ang SOCO sa lugar nitong Biyernes upang ipagpatuloy o umaga para ipagpatuloy ang pagproseso sa sakyan at pangangalap ng ebidensya. Ayon sa barangay, posibleng noong Miyerkules ng gabi pa naiwan sa lugar ang naturang sasakyan. Wala pang opisyal na tinutukoy na suspect o motibo sa insidente. Hindi pa rin naglalabas ang pulisya ng pinal na findings hinggil sa sanhi at mga pangyayari sa pagkamatay ng mag-iina. Ayon naman kay San Rafael Vice Mayor Edison Veneracion na magbibigay daw ng tulong ang lokal na pamahalaan sa pamilya ng mga naging biktima nito.
Samantala naman mga ka-aksyon sa ibang mga balita pa rin ho natin. Ito pong ating karagdagan. Ito, DepEd po tayo ulit mga ka-aksyon na mas maigpit daw ng babantayan ng DepEd ang madalas na pagliban o pag-absent ng mga estudyante bilang posibleng red flag na nangangailangan ng mas maagang intervention. Ibig sabihin, pag lagi ng absent to, bato, si Action Conrad, si A. Campasyon, ilang araw ng absent to, wala namang paalam, wala namang pasabi, di ba? Red flag ho yan. Yan ang sinabi ni DepEd Undersecretary Malcolm Garma sa pagdinig ng Senado nitong Huwebes, kaugnay nga ho ng mga insidente ng pamamaril sa mga paaralan ng Tacloban at Zamboanga City. Ipinaliwanag niya na maaaring mahirapan umano mga teacher na agad mapansin ang pattern ng pag-absent o pagliban dahil umano sa dami ng estudyanteng kanilang hinahawakan. Dahil dito, nais ng DepEd na mas seryoso subaybayan ang attendance ng mga mag-aaral. Pinag-aaralan din ang kagawaran ng paggamit ng AI o Artificial Intelligence upang matukoy ang attendance patterns at iba pang indikasyon na maaaring mangailangan ng agarang pagtutok sa isang estudyante. Bahagi ito ng pinalalakas na threat assessment system ng DepEd matapos sa mga insidente ng karahasan sa mga paaralan. Ani Garma, kabilang sa sinusuri ng kagawaran ng behavioral patterns at iba pang risk indicators habang minamapa rin ang mga lugar na nais na mas mataas umunong posibilidad ng banta para maituon doon ang limitadong mga resources. Batay sa paunang mapping na isinasagawa ng DepEd, nakikita umano ang mga naturang insidente sa mga tinatawag na highly urbanized areas o yung mga lungsod po mga ka-aksyon. Plano ring unahing i-deploy sa mga matutukoy na hotspot ang 10,000 na school counselor associates. Bagamat sinabi ni Garma na tinatayang 46,000 ang kinakailangan umano upang maabot ang nais na nationwide ratio. Pinalalakas din ng DepEd ang mga mekanismo upang makapag-report ng anonymous ang mga estudyante ng posibleng banta o nakakabahalang kilos ng mga kanilang mga kaklase. Nilinaw ng mga hakbang na ang madalas na pagliban o pag-absent ay tinitignan bilang posibleng early warning sign na dapat suriin at hindi otomatikong nangangahulugan na banta sa seguridad ang isang estudyante. Ayan, gusto mo maging malinaw po riyan mga kaibigan kasi mamaya baka may absent ng absent kasi bilyar ng bilyar, computer ng computer. Hindi naman siya security threat mga kaibigan, mga ka-action natin, di ba? Pero laki siyang absent. Ayan, red flag po yan mga kaibigan. Ibig sabihin pag itong si tao na ito, lagi nang absent to, lagi nang wala sa klase to, ano nangyayari? Di titingnan nila mga kaibigan, mga ka-aksyon. May possibility mga kaibigan na itong tao na ito baka maging isang security threat in the near future. Kasi baka may pinagdadaanan, may ibang involvement na mapanganib ng mga tao ang kasama, di ba? May ibang mga tao mga kaibigan na tinitingnan, baka ito may mali ho rito mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin. Kailangan tutukan po ito. Ayan, alam po ninyo mga kaibigan, problema ho to ng mga ka-aksyon natin ngayon, kapag yung mga pag-alagala ho mga kaibigan, yung mga mahilig sa mall, ayan, bawas-bawas nyo na yung pag-absent po ninyo mga ka-aksyon natin, Alam nyo, kayo po yung nag-aaral ngayon, kayo po yung nandyan sa mga paaralan para po kayo ay matuto, para po kayo ay mga kaibigan, makakuha ng karagdagang impormasyon po, Kaya yung mga ka-aksyon natin dyan, huwag ko yung umabsent, Alam ko din naman, I've been there din naman, baka sabihin nyo, itong action income na to, plastic naman masyado. Hindi po, mga kaibigan, mga ka-action po natin, Etong ating nung high school ako, ganyan din naman ako, college din ako, ganyan din naman po ako mga kaibigan, mga ka-action po natin, Nagkaroon din ng, syempre, alam mo naman, kabataan din, di ba? Kung minsan, hindi pumapasok ng school mga kaibigan, mga ka-action, and I think that's technically normal. Yung may feeling na ayaw mong pumasok kung minsan kasi tinatamad ka, di ba? That's pretty normal. Pero mga ka-action, kung yung, alam mo na, yung uma-absent ka talaga kasi ayaw mo nang pumasok, kasi nabubuli ka, o pinagtatawanan ka sa school, yan. Kailangan tutukan po ng mga teacher ho yan. At ang isang maganda ho riyan, mga kaibigan, mga ka-action na gawin, dapat yung mga teacher, kilala ho nila yung mga estudyante ho nila. Lalo yung mga homeroom teachers po na yan. Alam mo itong advantage sa mga private schools na iba compared sa mga public schools. I'm not saying na better ho yung mga public schools ngayon, mga ka-action o mga private schools, Pero ito kasi ang advantage sa mga private schools. I-compare mo sa bilang ng mga estudyante, 60-something sa mga public schools. Sa mga private schools, 27, 30, ganun lang. Pinakamarami, 32 siguro, di ba? The point is ito, mga ka-action ho natin. Dahil mas kaunti itong hawak na advisory o homeroom po ng isang advisor, mas nagkakaroon siya ng pagkakataon na mas makilala pa ho yung mga estudyante if gagawin niya talaga.
Compare mo naman 60 individuals, kikilalanin mo bawat isa yan mga kaibigan. Baka tapos na yung school year, di pa kilala lahat yan, di ba? O baka naman kilala mo sila lahat, pero hindi mo sila kilalang kilala, di ba? Compared sa private school, na kapag itong teacher na ito, itong mga nasa authorities talaga nito mga kaibigan, talagang kakararin ho talaga nila ika nga, o gagawa sila ng measure talaga para higit na kilalanin, malaman yung kalagayan ng estudyante, mas maintindihan po nila, mas makikita po nila yung pinagdadaanan ng tao ngayon, di ba? So, anong point po rito mga kaibigan? I think, maganda rin kayo ipatupad ho ng DepEd yung ganyan po mga ka-action na magbabawas ng bilang. Pero here comes another issue. Ito, lumalabas sa mga issue kapag tumitingin tayo ng mga solusyon, di ba? Here, itong solusyon ngayon, kulang ng classroom, kulang ng teacher. Di ba? Gusto mo bang makilala para maiwasan niya mga ganyang insidente ng pambubuli, di ba? Nang ganyan, kailangan mas nakatutok po talaga, hands-on talaga yung mga teacher ho, di ba? Mas nakatutok sila. Parang sa isang community mga kaibigan, kapag maraming pulis sa laging nakikita, bawat kanto may pulis ka nakikita, baka alanganin na ho mga kaibigan, mga ka-action, di ba? Na magkaroon po ng krimen, di ba? I-compare mo isang lugar na walang security, walang police, di ba? Mas maraming krimen sa lugar na yun kaysa maraming tutok na police, di ba? Ganun din po sa school, mga kaibigan, mga ka-action. Kapag mas maraming teacher, sa talagang nakatutok bawat isa yung teacher sa inyo, sa well-being ho ninyo, maaari na less chance po, mga kaibigan, na magkaroon ng ganyang mga uri ng insidente, na bullying at ng iba pa, na posibleng humantong sa isang estudyante, isang biktima ng bullying, na maging security threat in the near future, di ba? Bakit? Kasi agad-agad makakapag-intervene yung teacher. Agad-agad malalaman ng teacher kasi nga kilalang-kilala na niya yung estudyante ho niya. Eto na, which leads us to another problem. Paano mo matututukan yung mga estudyante kung bawat classroom 60 po yan? Diba? Anong gagawin? Hatiin yung klase, 60 gawin 30-30. Kulang nga ang teacher sa DepEd, anong gagawin? Sige, sabihin natin, tugunan na yung mga teacher. Nakapag-hire tayo ng 200,000 na bagong teacher, sabi ng DepEd. Saan magka-classroom ng iba mga kaibigan, mga ka-action? Nakita nyo mga kaibigan natin? Yan na, lumalabas na yung mga problem na kailangan talagang isolve. Kapag tayo nag-iisip ng mga solusyon na pwedeng ikapit po riyan. Anong gagawin ngayon? Tingin ng ibang option, tingin ng ibang plano ho mga kaibigan po natin. Anong plano nila ngayon? Ayan, August 25, magsasagawa sila ng tinatawag ho natin na assessment o simulation o exercise, o mga drills, para po maiwasan yung mga school attacks na sinasabi ho nila. Ayan po, mga ka-action ho natin. May problema ngayon. Ito ang tanong, gaano ka-ready yung drill na yan? Gaano ka-effective yung drill na ipapatupad po na yan? Diba? That's one more question. Kasi syempre, part po dyan sa drills na yan, yung pre, during, and after the event po. After the incident po, mga ka-action. Diba? Dapat doon sa tatlong aspekto ho na yon, pre, during, and post, o pre, during, and after, effective po talaga yung mga yan. Diba? Question, eto, how effective will those 3 units be? Baka nakafocus lang sa during, pero walang pre tsaka after, di ba? Ayan, titingnan din yan ngayon mga kaibigan natin. Pero ito na binabanggit ko, yung mga drills na yan, imperfect din yung mga yan sa una kasi nga development pa lang, prototype pa lang ho yan mga yan, di ba? Nasa sabihin na natin, nasa observation level pa lang ho yan, nasa bagong level pa lang ho yan mga ka-action ho natin, tututukan pa rin ho yan. In the same way na yung earthquake drills kinailangan ng mga taon na development para po mag-improve yung drills at ma-perfect natin. Ganyan din pong kakailanganin mga kaibigan para ma-perfect yung mga school attack drills po na yan mga ka-action ho natin. Well, umaasa naman po tayo na sa pagtutulungan po ng community ng lahat po mga kaibigan, including the authorities at ang DepEd, masusolusyonan po yung bagay ho na yan mga kaibigan. But here's the thing, again, it will take time po mga kaibigan, mga ka-action po natin. It will take time. Maniwala kayo, yung unang 2 taon ng drills na ginagawa na yan, those are not perfect. Baka hindi pa natin agad maikapit po yan. And of course, another factor po mga kaibigan, makaka-adapt ba agad ang estudyante doon sa mga bilin na yan? Ngayon nga, earthquake drill nga mga kaibigan, di ba? Hindi agad maka-adapt lahat, di ba? Anong gagawin? It will take years of development, years of training po, mga kaibigan, mga ka-action. That's not a light thing to do. Mabigat po yan na bagay. Matagal pong gawin yan. Matagal ho ma-develop po yan, mga kaibigan, mga ka-action natin. But
kapag binuhos talaga yung buong puso dyan sa mga training ho na yan, pag-isikap po na yan mga ka-aksyon, I'm pretty confident na mamamaster din ho natin yung mga drills po na yan. Ano? Madam Brenda de Guzman ng Mamalingling. Kamusta ka, Madam Brenda? Ha? Good morning, Action Akab, sabi ng Madam Brenda dito. Ano? Kamusta dyan? Binaba ka pa ba dyan, Madam Brenda? Ha? Baka umaapo na yung pukok ninyo dyan. Mag-share ka naman ng bangos daw dito, sabi ni Action Conrad. Wow! Bangos o tilapia daw, sabi ni Action Conrad. Ayan, ha? Ayan, ingat ka, Ate Brenda. Ito rin, Uy, nga nag-text pala sa atin, nakalimutan palang batiin kanina, si Madam Juby Resultay Bugawan yan sa may Basista Malimpo. Kaya, ha? Gandang umaga sa iyo, Madam Juby. Ha? Good morning po sa mga ka-action po natin yan. Ha? Sana po nasa maayos kayong kalagayan. Okay, sige, commercial muna tayo mga kaibigan. Ang oras po natin yan. 11:19 in the morning, ang commercial tayo. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Goodbye to me, Masya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Healthy Minute, Fact or Fake, brought to you by MX3. May mga tao, Dok, na matagal ng pre-hypertensive o kaya talagang nandun na sila sa lumampas na sa borderline, hypertensive na talaga. Pinayuhan na maggamot. Kaso, Dok, ayaw nila o kaya for a time, tapos nung medyo umokay, tinigil na ang maintenance. Okay lang ba yun? Actually, ang binabanggit mong ganyan, yung mga taong 130 over 80 na umakyat na ng 140 over 90 and then above. May mga tao nga, medyo mayabang, sabi nila, 170 over 100, kinakaya ko yan, hindi ko iniinom ang aking gamot. Maaaring may danger doon. Kasi ang danger doon kapag napakataas ng presyon, kamukha na rin ba ng tubo ng ating tubig sa bahay, pwedeng pumutok ang ating mga ugat. So, pinapayo ko na habang mataas ang kanilang blood pressure, continue with their medication, magpapakonsulta sa kanilang doktor, at isabay ang pag-inom ng suplemento. Yung suplemento na MX3 Plus, sa tingin ko maganda yon kasi may L-carnitine, may coenzyme Q10, mayroon ding alpha, beta at gamma nutrient. Ang lahat ng ito tumutulong to help stabilize the blood pressure. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow. White Roses. White Rose Papaya, wow. White Roses. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Healthy Minute, Fact or Fake, brought to you by MX3. May mga tao, Dok, na matagal ng pre-hypertensive o kaya talagang nandun na sila sa lumampas na sa borderline, hypertensive na talaga. Pinayuhan na maggamot. Kaso, Dok, ayaw nila o kaya for a time, tapos nung medyo umokay, tinigil na ang maintenance. Okay lang ba yun? Actually, ang binabanggit mong ganyan, yung mga taong 130 over 80 na umakyat na ng 140 over 90 and then above. May mga tao nga, medyo mayabang, sabi nila, 170 over 100, kinakaya ko yan, hindi ko iniinom ang aking gamot. Maaaring may danger doon.
Kasi ang danger doon kapag napakataas ng presyon, kamukha na rin ba ng tubo ng ating tubig sa bahay, pwedeng pumutok ang ating mga ugat. So, pinapayo ko na habang mataas ang kanilang blood pressure, continue with their medication, magpapakonsulta sa kanilang doktor, at isabay ang pag-inom ng suplemento. Yung suplemento na MX3 Plus, sa tingin ko maganda yon kasi may L-carnitine, may coenzyme Q10, mayroon ding alpha, beta at gamma nutrient. Ang lahat ng ito tumutulong to help stabilize the blood pressure. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protectado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with Unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanlapo ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal-galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Italiano pala mapapangasawa mo, Iha. Dalhin mo dito at nang maipasyal dito sa atin. At makita niyang napakaganda rin ng Pilipinas. Ganyan ang Pinoy! Ang Pilipino, magiliw sa panauhin. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion, walang gimmick. Tapat po sa inyo. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano kaepektibo ang SED Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. Sakit ng ulo. Masarap ng tulog ko, sir. Subukan nila at nang maranayan nila na ang SED Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SED Liniment Oil, gawa ng SED Marketing. Seryoso at kalidad na proyekto ba ang iyong hanap? Meron tayong supplier dyan na maaasahan. Citylock Enterprises Incorporated. Iba't ibang klase ng steel bars, gaya ng Steel Asia, deformed bar, angle bars, C-pufflins, tubular, original super pipes, GI pipes, combat wire, cyclone wire, GI wire, scaffolding pipe, GI corrugated sheet, marine and ordinary plywood, hollow boards, phenolic board, fiber cement board, decorative plywood, PVC board, PVC ceiling panel, wall panel, fluted panel, plumbing, hardware and industrial electrical supply, Phelps Dodge, Pilflex, Powerflex, electrical wirings, big wires, iba't ibang brands, Panasonic, Philips, Royo, Firefly, Emerald, Poly, Belgian PPR, Biofit. Sa mga simento naman, Northern Cement, Laticrete, ABC, may solar din sila, floodlights, LED lights, pintura, Davis Paints, Pinewood, power tools at marami pang iba. Wholesale or retail price, all in one sa Citylock Enterprises Incorporated with quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, main office located at Ambrosio Street, Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan. You may call them at cell phone number 0908-898-4082 or 0977-802-5678. Ganun din sa kanilang branch warehouse
warehouse located at Barangay Bayawas, Ordinata City with their cell phone number 0917-319-2345 or 0908-898-4085. Citylock Enterprises Incorporated, where you can find quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, Ordoneta City, Pangasinan. Wholesale at retail, tibay ang kasama sa bawat gawa. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunang Aksyon Radyo Hataw! Alright mga kaibigan, mga kasyon, tayo po nagbabalik sa ating programa Aksyon Radyo Hataw. Kasama niyo pa rin po ako sa Rekab na Pasyon at sa ating Master Control na riyan po, Aksyon Conrad Alvarez. Sabi ni Madam Brenda rito, heto, medyo bumaba na rin ang tubig, kaya lang madulas pa ang pilapilo. Oo nga, madam, ano? Ingat-ingat ka dyan, madam, ha? Para di kayo madisgrasya ko riyan. Ingat-ingat po kayo. But at this juncture, mga kaibigan, papasukin naman ho natin ang press conference galing po sa palasyo ng Malacanang. Hatid sa atin ni Tita Claire Castro. Tita Claire, gandang umaga po sa iyo. Please come in, tita. Ayan. Ladies and gentlemen, the Palace Press Officer, Undersecretary Claire Castro. Magandang araw, Malacanang Press Corps. Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan na pag-aralan ang iba pang mga solusyon kontra baha. Matapos ang sunod-sunod na malakas na ulan sa Metro Manila at ibang bahagi ng bansa. Ayon sa Pangulo, kabilang sa mga dapat pag-aralan ang pagpapagawa ng mga rainwater cisterns na makakatulong solusyonan ang tubig baha. Sa ngayon, mayroon ng 30 sites na nakita ang pamahalaan na maaaring gamitin para sa mga rainwater cisterns. Inaasahang matatapos ngayong buwan ang detailed engineering ng proyekto bago masimulan ang paghuhukay. Kaugnay nito, binigyan diin ng Pangulo na dapat ding pag-aralan ng pamahalaan ang water management o ang mga mabisang paraan kung paano magagamit ang maiipong tubig sa mga rainwater cistern. Ayaw ng Pangulo na maipump out lang ang maiipong tubig ulan, kundi dapat magamit ito sa panahon ng tagtuyot. Kasama rin sa nakikitang solusyon ng pamahalaan ang tuloy na pag-upgrade ng mga seawalls. Ipinag-utos din ang tuloy-tuloy na paglilinis ng mga ilog at daluyan ng tubig upang hindi mabarahan ng mga basura. Kabilang na ang pagsisiguro sa tuloy-tuloy na operasyon ng mga pumping station. Iminungkahi naman ng Pangulo na kailangan ding pag-aralan ng pamahalaan ang flood control measures ng ibang bansa na maaaring magamit dito sa Pilipinas. Batay sa ulat ng pamahalaan, umaabot sa 201.7 mm o halos 50,000 Olympic-sized swimming pools ang naipong tubig noong mga nakaraang araw, dulot ng sunod-sunod na pag-ulan. Sa situation briefing sa MMDA kahapon, binigyan diin ni Pangulong Marcos Jr. na naging epektibo ang kontrabaha program ng pamahalaan. Ilang buwan matapos itong masimulan ngayong taon. Ito ay matapos maiulat na walang baha sa ibang bahagi ng Metro Manila sa gitna ng malakas na ulan, gayon din ang mabilis na paghupa ng tubig baha sa ibang lugar na madalas bahain. Nasiyahan din ang Pangulo sa mabilis na aksyon at pagresponde ng pamahalaan sa mga apektadong residente. Kasama sa ginawang situation briefing, ang DPWH, DILG, DOH, DepEd, DOST, OCD, Office of the Executive Secretary, MMDA, PCO, Pag-asa, DSWD, DOLE, DNR at ang DND. Kasama din sa situation briefing ang iba pang pangunahing ahensya na may kinalaman sa pagtugon sa sakuna. Pero sa likod nito, binigyan din ng Pangulo na dapat magtuloy-tuloy ang kontrabaha program at siguruhing ligtas ang bawat Pilipino sa oras ng sakuna.
Ilang oras matapos na makitang barado ang Talayan Creek sa Quezon City, agad na inaksyonan ito ng DPWH sa pangunguna ni Secretary Vince Dizon. Alinsunod ito sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na siguruhing agad na malinis ang mga estero, creek, kanal at ilog bilang isa sa mga solusyon kontra baha. Sa ngayon, tuloy-tuloy na ang daloy ng tubig sa Talayan Creek matapos ang clearing operations upang alisin ang mga nakabarang basura sa waterway na siya namang nagpapalala sa matinding pagbaha sa bahagi ng G. Araneta Avenue. Ang MMDA sa pangunguna ni Chairman Don Artes ay nag-deploy na rin ng mga mobile pumps sa 7 lugar sa Metro Manila kasabay ng declogging at clearing operations sa mga drainage at waterway sa Malabon, Navotas, Mandaluyong at Pasay City. Inalis na rin ng MMDA ang mga basura at debris na maaaring makabara sa drainage at makasira sa pumping equipment. Ang mga hakbang na ito ng Pangulo ay bahagi sa mga hakbang ng pamahalaan upang mabilis na tugunan ang problema dulot ng baha. Problema ng gobyerno, kundi problema ng behavior ng tao na sana magbago. At maaari na po akong tumanggap ng inyong mga katanungan. Para po sa unang katanungan, Maris Umali, GMA7. Good afternoon na ma'am. Ma'am, regarding po dun sa pag-recant ni Orly Guteza, has the President been informed or does he know about this recantation? Ano po ang reaction po niya? Parte ito ng balita kagabi. So hindi naman po nahuhuli ang Pangulo sa mga balita. At wala siyang reaksyon na ibinigay sa atin. But does the President believe that the recantation could have been compromised or could have compromised the credibility or the integrity of the investigations of the Senate and the Ombudsman into the flood control scandal? Ang nais naman po ng Pangulo ay laging ayon sa batas, hindi gawa-gawang ebidensya. Kung totoo mapapatunayan na siya ay gumawa lang ng mga kwento, hindi naman din ito makakabuti sa pagpupursu sa mga tao na dapat na managot. So ang kailangan po ng pamahalaan, kailangan ng ombudsman, kailangan ng DOJ, ng mga investigating bodies natin ay totoong salaysay. So kung sila naman po ay magsasabi ng kwento, salaysay na walang katotohanan, mas makakasira siya sa paghabol sa mga tao na dapat na managot. Mas hindi siya magiging epektibo. Ma'am, saan na po hahantong ang flood control scam investigation? Tuloy-tuloy pa rin po. At ang ombudsman, ang sabi po niya, ang Office of the Ombudsman, pati naman po ang DOJ, ay tuloy-tuloy sa pag-iimbestiga. At ayon na rin po sa Senado, ang kanilang mga na-kolekta, na-gather, na naipon ng mga dokumento at mga ebidensya ay ibinigay na nila sa ombudsman. So patuloy po ang pag-iimbestiga at pati naman po ang DPWH at kung meron pa sila makikita pang ibang mga masasabing ghost projects or mga substandard na mga proyekto or substandard na mga proyektong hindi nakabuti para sa pagkontrol ng baha, bibigay din pong alam ito at maaari din pong paimbestigahan ito para tuloy-tuloy po ang pagpapanagot sa mga dapat na managot. Thank you, ma'am. Sunod po na tanong, Rafi Ayeng, Daily Tribune. Good afternoon, ma'am. Ma'am, si Senator Panfilo Lacson flagged the uniform 180 million worth na pagpapagawa ng mga evacuation centers sa 17 regions, but provided daw no details such as specific locations where the centers would be built. And he said, and I quote, it could become an election or campaign budget this early because 2027 will bring us closer to the 2028 elections. Now, the question, ma'am, is bakit po ba pare-parehong 180 million yung worth per region? Okay, pero dun muna sa pangamba na ito ay magagamit sa eleksyon. Marami po tayong paraan para makita natin kung may mga proyektong
napondohan pero hindi nagawa dahil yan naman po ang gusto ng ating Pangulo. Hindi na po nanaisin ng Pangulo na magkaroon ng mga ghost projects na nangyari sa mga nakaraang administrasyon at sa administrasyong kasalukuyan. So ito po ang kasagutan ng DBM at ang alam ko naman po ay ito'y nasagot na rin. Pero babasahin ko po sa inyo ang pinakamensahe ng DBM patungkol po dito. The absence of specific locations in the fiscal year 2027 NEP does not mean that the evacuation centers have no identified implementation process or may be located arbitrarily. Under Republic Act No. 12076 or the Ligtas Pinoy Centers Act, the NDRRMC, in coordination with the LGUs and relevant agencies, is specifically mandated to identify and prioritize the sites while DPWH serves as the implementing agency. The sites must be selected based on technical considerations, including disaster risk, topography, available land, and the actual needs of communities. Thus, the specific locations are determined through the process prescribed by law rather than by DBM or DPWH discretion. For fiscal year 2027, the proposed allocation covers 2 Ligtas Pinoy centers per region at 90 million pesos per center based on the LPC 5-year implementation plan, inclusive of the site development and adjustments for unique site conditions. The site identification process is already underway. On 10 August 2026, DPWH formally requested from the Office of the Civil Defense the prioritized list of sites to ensure that projects are properly identified and ready for implementation. In short, the purpose, number, cost, and implementing framework are already defined. The specific sites are being finalized through the legally mandated prioritization process. So, nakadefine naman po ang numero kung ilan ang papagawa, kung magkano, at yung implementing framework ay nakasaad na rin po. Ang hinahanap na lang po ay yung tamang site. And another po is, may sabi po ni Senator Lacson din, may mga ayuda items sa NEP 2027 na hindi naman daw po masama, pero hindi pang long-term development action din po. Sa ngayon po, alam po naman natin na lahat ng mga ibinibigay natin ng mga ayuda sa ating mga kababayan tulad ng Walang Gutom program, ito ay pangtawid gutom. So sa mga pagkakataon na yung ibang mga kababayan natin ay walang trabaho, natanggal sa trabaho, or naghahanap ng trabaho at hindi nakakaya na sustenahan ang pangangailangan ng kanilang mga pamilya, ay nandyan po ang tulong ng pamahalaan. Pati po yung mga katulad ng 4Ps, ito po ay nakakatulong sa mga estudyante para mas marating nila ang kanilang minimithi na adhikain or ambisyon. So, may mga pagkakataon talaga na hindi ito pang matagalan, pero yung effect nito sa ating mga kababayan ay pang matagalan. Salamat po. Sunod na tanong, Clay Partilla, PDB4. Good afternoon po, Yusek. Yusek, Senator Panfilo Lacson also questioned the effectiveness of the government's flood control spending. Nabanggit niya po na 1.9 trillion pesos yung na-allocate from 2011 to 2025 under 3 presidents, and yet the result is uncontrolled flood. Your reaction po, ma'am? Hindi po makakaila kung ano po ang resulta na dahil sa baha, hindi ito makakaila. At maganda rin po na ito po ay nabanggit mismo ni Senator Lacson dahil ito'y nagpapatunay lamang na sa tinagal-tagal ng panahon ay may kakulangan sa mga flood control projects. At karamihan nga ay mga ghost projects, hindi lang sa panahon ngayon, kundi sa mga nakaraang administrasyon. At yan po ang pinupunan ngayon ng administrasyon. At dahil po nagkaroon ng malawakang pag-iimbestiga dito, mas nabukas sa gobyerno kung ano pa ang dapat gawin at ano pa ang maaaring proyekto para magtuloy-tuloy ang pagkontrol sa baha, hindi lang sa panahon ng Pangulong Marcos Jr., kundi sa mga susunod pang henerasyon. So kahapon nga po sa situation briefing, napag-usapan din po na nakita po ng Pangulo na
in a way, kahit papano po, yung paunang mga programa ng Pangulo patungkol sa kontrabaha ay nagkaroon ng magandang resulta. Dahil yung mga ibang binabaha sa Metro Manila, yes, bumabaha dahil sobrang lakas ng ulan at hindi ito mapipigil. Pero nakita po yung bilis ng paghupa ng tubig ulan. At yun po ang gustong mangyari ng Pangulo sa iba pang lugar dito sa Pilipinas. At pinag-usapan nga dito dahil yung ibang mga culvert ay napakaliit at ito po ay gawa pa ng post-World War II. So ngayon po ang nais ni Secretary Vince Dizon at ito'y napopropose at sa iba ay nagawa niya na yung culvert na kasya pati tricycle. So para mabilis na umagos ang tubig ulan. So marami pong proyekto ang Pangulo na nabanggit, nais ang proposal ng Pangulo kahapon. Marami siyang proposal na nabanggit kahapon at maganda naman po ang mga response. Especially ng MMDA dahil naghahanap nga po sila ng catchment para gawing rainwater cisterns at may mga napili na pong mga lugar at mamaya ay hahanapin natin at hinihingi po ako mismo ng listahan itong 30 sites. And ma'am, another question po. Nabanggit po kanina ni President Marcos yung garbage problem na bumabara nga po sa mga pumping station. How is the government monitoring po the compliance and implementation po ng Extended Producer Responsibility Law which requires yung mga malalaking kumpanya na i-recover po yung kanilang mga packaging by 60% po sa taong 2026? Okay. Kinuha natin po mismo ang tugon ng DENR dito dahil nga nakita po natin na karamihan na lumulutang dito sa river ay halos plastic. At kailangan talaga na mas magkaroon ng responsibilidad, magkaroon ng pagpapatupad or pagtugon sa obligasyon, hindi lang ng gobyerno, kung hindi lahat tayo, lalong-lalo siguro ang ating mga kababayan, mga residente, at mga entities or korporasyon. So ang sabi po ng DENR, ito po ang kanilang tugon. Aktibong binabantayan ng DENR ang pagsunod ng mga kumpanya sa EPR law sa pamamagitan ng pag-audit sa kanilang recovery rates. Upang matiyak ang compliance, ang ahensya ay nag-issue ng 155 show cause letters sa mga potential obliged enterprises na hindi tumutupad sa kanilang EPR obligations. Ang EPR Act ay nagsisilbing carrot and stick mechanism kung saan obligado ang mga producer na bawiin at i-recycle ang kanilang plastic packaging waste. Pero sa nakita po natin, siguro mas dapat pang ma-monitor ang mga ginagawa ng mga kumpanya. Natutupad at nalalagpasan pa nga ng mga kumpanya ang mga itinakdang target. So, kung ang kumpanya ay tumutupad sa kanilang mga alituntunin at kanilang obligasyon, so makiusap tayo sa ating mga kababayan, mga residente, tumulong po tayo. Halimbawa, noong 2024, ang audited recovery rates ay umabot sa 59.98% para sa rigid plastics at 56.33% para sa flexible plastics na mas mataas sa legal target na 40%. Ang mga nakatakdang target para sa mga susunod na taon ay sa taong 2023, 20%, 2024, 40%, 2026, 60%, at 2028, 80%. So kapag hindi nag-comply, bibigyan po sila at papatawan ng penalty. So ang mga kumpanyang hindi makaka-recover ng kanilang plastic waste, footprint o hindi makakasunod sa mga requirement ng batas ay nahaharap sa mga multi-million peso na multa. Follow-up question, Samuel Medinilla. Good morning, ma'am. I-clarify lang po namin, na-mention po nila na meron pong na-send ang DNR na 155 show cause order. May company po ba na parang na-penalize na ng DNR for violation ng provisions ng EPR law? Sa ngayon, Sam, ito pa lang ang ibinigay sa atin, numero na 155, pero siguro mamaya itatanong namin kung may kumpanya na tumugon dahil ang ulat ng DNR ay nag-issue sila ng 155 show cause letters. So,
Tatanong ko kung dapat na bang banggitin yung mga kumpanyang ito o dapat hindi muna. So, tatanungin muna natin sa DNR, kay Secretary Cuna, kung pwede naming isiwalat kung ano mga kumpanya ito. Last na lang po. Na-mention rin po nila kanina na carrot and stick method po yung ginagamit ng EPR law. Meron po bang mga companies naman na parang nabigyan ng, recognized ng DNR na parang Sumunod. Nag-exceed dun sa kanilang target? Yes. Okay, mamaya din ay hihingi natin kung meron silang kopya ng mga kumpanya dahil definitely, ang mga kumpanya naman na sumusunod ay dapat na ma-recognize. So, ibibigay po namin sa inyo kung ano yung mga kumpanya kasi pag good news, mas mabilis ibigay. Pero kung mga maaapektuhan na kumpanya, tingnan po natin kung maibigay agad namin ang mga pangalan na ito. Thank you po. Sunod na tanong, Heidi Sampang, FEBC. Good afternoon, Yusek. On another topic lang po, sa second quarter survey po ng Okta Research, tumaas po yung self-rated poverty from 35% noong March, naging 39% po nitong July. And nag-increase din po yung mga families na nakaranas ng gutom from 17% to 21%. Ano po yung nakikita dito ng palasyo na pangunahing dahilan ng pagtaas? And masasabi po ba natin na indicator po ito, Yusek, ng hindi nagiging epektibo or hindi po nakakaabot sa mga pamilya yung poverty alleviation na programs po ng administrasyon? Aalamin po natin kung saan po nanggagaling ang mga areas na maaaring nagsasabi na hindi sila nakakaranas sila ng kagutuman dahil itong araw, last week or just this week, ay naging panauhin natin, Lunes, ay naging panauhin natin ang DSWD at ang SWS, kung saan mismo sila ang nag-report na yung walang gutom program ng DSWD, ng Pangulo, ay nagkaroon ng improvement doon sa mga beneficiaries. So, kaya aalamin natin dito dahil tuloy-tuloy po ang programa ng DSWD para maibsan nga po ang kagutuman ng ating mga kababayan. So, medyo hindi po sila nagtugma. Well, anyway, tinanong ko po kasi ito sa SWS. Since sila po ay medyo accurate yung kanilang numero dahil mismong diretso sila doon sa mga taong nakaranas nung programa ng Pangulo na walang gutom program. Pero tinanong ko rin kapag kasi pag in general at random yung mga respondents na malamang ay hindi alam yung programa or hindi nila naramdaman, so maiiba talaga ang numero. So most probably baka doon nanggagaling yung difference ng dalawang resulta. Most probably. Okay po. Follow-up question po, AC Romero. Actually, ibang paksa, Yusek. Balikan ko lang kay Gutesa. Since sinabi niyo wala pang reaction ng presidente, pero sa parte ng Malacanang, ano yung nakikita niyong implication ng pag-recant ni Gutesa doon sa kanyang naunang statement? Kung palasyo ang tatanungin niyo, ang nakikita natin na implication ay maraming nag-a-attempt gumawa ng peking kwento para sirain. Kung sino man yung gusto nilang sirain. At maaaring isa sa mga reasons nito ay destabilization. So, hindi lang ito ang nababanggit na merong nagmamanipula, di umano. Nagmamanipula sa mga tao para maging false witness at ang offer ay pera. So, medyo nakakabahala ito dahil sisirain ito ang justice system natin. Sisirain din ito kung ano ang paniniwala ng ating mga kababayan dahil mas maraming papalutangin na maling impormasyon, fake news, false information na makakaapekto sa katotohanan. So yun ang implikasyon ng mga paggawa ng mga kwento gamit ang mga false witnesses at pagpaplanta ng ebidensya. So hindi po dapat ito manaig
lalong-lalo na ngayon sa panahon ni Pangulong Marcos Jr., hindi po kasi yan ang direksyon na gusto ng Pangulo. Ang gusto ng Pangulo, due process, batas, ebidensya. Salamat po. Another follow-up, Maricel Hariri, TV5. Good afternoon, Yusek. Yusek, you've mentioned nga na nakakabahala kapag may mga ganitong nagsasalita. So how does the government plan to put an end to this false statement? Okay. Mandato po. Mandato po ng mga investigating bodies. Ngayong may umamin at may nagsabi na siya'y ginamit lamang para magkwento ng mali sa isang tao, dapat itong maimbestigahan. Kung sino ang dapat na sampahan ng kaso, sampahan ng kaso. Kung sino yung mastermind sa pagpapagawa ng gitong klaseng mga senaryo, sampahan ng kaso. Pero ito po ay nasa kamay na po ang Ombudsman, DOJ, at ng mga ibang investigating bodies natin. So, mandato po nila to, lalong-lalo na nakita natin. Pero muli, ang gusto lamang po din ng Pangulo, dapat ang kwento ay totoo. So, kailangan din po na maimbestigahan kung ano yung sinabi ni Mr. Gutesa para, na ma-verify kung lahat din ng sinabi niya ngayon after siyang mag-recant ay may katotohanan. So, dapat po ma-check mabuti lahat, mabalanse lahat. Yusek, ano pong gusto niyong sabihin dun sa mga, especially yung mga gusto pang magsalita, particularly dito sa issue na to, para hindi na maulit yung mga false statements kung sakali? Bawat Pilipino, maaari naman tayong mabuhay sa normal na pamamaraan, sa legal na pamamaraan. Huwag tayong marahuyo, huwag tayong magpa-entice sa mga ino-offer na pera para lang manira ng taong maaaring inosente o maaaring walang kinalaman sa mga gagawin yung akusasyon dahil kumita man kayo, yung taong sinira nyo, hindi lang yung taong na yan ang masisira, kundi ang buong pamilya niyan, ang buong integridad niyan. Pero, ang nais din natin, kung meron naman ding may alam ng katotohanan para ma-pin down, mapanagot ang dapat na mapanagot, maaari na rin po kayong lumabas at makipagtulungan sa gobyerno para yung mga tao na nakakaligtas, huwag na po natin paligtasin. Kung meron po talaga silang kinalaman, pagtulungan na po ng lahat para mabigay lahat ng ebidensya para makasuhan sila. So yun naman po. Pero muli dapat po totoong kwento at hindi gawa-gawa. Marami pong salamat. Wala na pong katanungan. Balik na po sa Yusek. Maraming salamat. At bago tayo magtapos, kaninang umaga ay tumungo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Pasay City upang personal na mag-inspeksyon sa Tripa de Galina Pumping Station. Bunga ng patuloy na monitoring, batid ng Pangulo ang perwisyong dulot ng matinding pagbaha sa mga mababang lugar. Ang sanhi, ang pag-apaw ng ilang estero at catchment area dahil sa malakas na buhos ng ulan na pinalalapa ng naipong basura at ibang debris. Dahil dito agarang ipinag-utos ng Pangulo sa DPWH na ipagpatuloy ang paglilinis ng mga daluyan ng tubig sa tulong ng Oplan Kontrabaha at Bayanihan Sistero Program. Inatasan din ng Pangulo ang ahensya na tapusin ang pag-upgrade sa Tripa de Galina Pumping Station upang pabilisin ang paghupa ng tubig sa mga kalapit na komunidad. Taong 1976 pa ginawa ang nasabing pasilidad, kaya napapanahon nang i-upgrade ito. Papalitan na ang mga lumang pump para pataasin ang kapasidad nito na magpaagos ng tubig at gawing mas energy efficient ang operasyon ng pasilidad. Maglalagay din ng automated trash rakes para maiwasan ang pagbara ng waterways dahil sa mga naipong basura. Makakaasa naman ang taumbayan na patuloy ang pagtutulungan ng MMDA, DPWH at DENR upang protektahan ang ating mga komunidad laban sa baha.
Ongoing ang pag-deploy ng mobile at relief pumps para pabilisin ang paghupa ng tubig, gayon din ang paglilinis ng waterways at pagsasaayos ng pumping stations. Tinidiyak din ng mga ahensya na sapat ang supply ng kuryente sa pumping stations para suportahan ang automation ng mga ito. Andito naman tayo sa pumping station. Tinitingnan natin kung sapat dahil ang katotohanan ay talagang napakarami ang tubig na bumabagsak ngayon compared sa mga nakaraan na taon. Kaya kailangan tignan natin kung sapat ang volume na kaya ng mga bomba natin para ilabas ang tubig. Siyempre, ang nakikita natin problema, number one, yung basura ulit. Kasi kaya yan ang tinignan natin. Okay naman, malakas naman yung mga bomba natin, umaandar naman silang lahat. Pero ang nagiging problema pa rin ay yung pagpasok ng basura. Kaya naghahanap tayo ng mga iba't ibang pamamaraan upang magamit yung basura. Kaya kailangan natin tugunan yung problema sa basura. At Okay mga kaibigan, yan po yung bahagi po ng press conference po ngayon sa Palasyo ho ng Malacanang ni Tita Claire Castro. No? Pero eto ho mga kaibigan, mga kasyon, maraming salamat po sa iyong paikinig pagtutok sa programang Action Radyo Hataw. At nakasama po rin yung mga kaibigan na Hikam sa Pasyon. At dito po sa ating Master Control, nariyan ho si Action Conrad Alvarez. Pero wait lang, siguro, bago tayo magpaalam, meron tayong bagong balita ho rito, galing po sa Pag-asa mga kaibigan, mga ka-action. As of kanina hong umaga mga kaibigan, ang bagyong dating may pangalang Neneng, nakalabas na ho ng par mga ka-action ho natin. At ito po ay naging isa na hong low pressure area mga kaibigan, mga ka-action po natin. Magkagayon pa man itong bagyong Saudel, inaasahan po itong papasok po sa atin mga kaibigan sa susunod ho ng mga araw. At meron pong isang minomonitor po rito ng low pressure area ang panibago. Dito po mga kaibigan sa labas din po ng par at may medium chance po ito maging bagyo sa loob po ng 24 oras. Abangan ho natin mga kaibigan, mga aksyon na dahil patuloy pa ating minomonitor ang mga bagay ho na ito. Tumutok lamang sa Action Radyo Pangasinan. There is Action Radyo Hataw mga kaibigan, nakasama ho ninyo ang Hikam sa Pasyon at sa ating Master Control Action Conrad Alvarez. Maraming salamat mga kaibigan, mga kaksyon. Thank you very much sa iyong paikinig pagtutok. Mahal na mahal po namin kayo. Ingat po kayo mga kaibigan. Dito lang yan sa Action Radyo Pangasinan. Una sa aksyon sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan, nagbabagang mga balita at